Sa kalagitnaan ng aming third session, nabutas ang aking gloves at nakatawa si tatay Napawa ko si tatay. Nasilayan ko ang mga matatamis na ngiti ni tatay. Okay dahil tapos na kami ni tatay dito sa kanyang paralyzed area, ay doon naman kami dito naman kami sa kabila. Ano na rin natin, dadaanan natin to para ma-blood circulate na rin. Dito ko inumpisahan sa kanyang kamay. Hinaplos ko ang kanyang phalanges, ang kanyang carpal, ang kanyang tendon, ang kanyang ulna at ang flex tendon, pati na rin ang radius ay dinaanan ko. Nag-concentrate ako dito. Maya-maya lang ay dadaanan ko ang kanyang forearm dito sa may elbow at pinipisil-pisil ko lang ang kanyang tricep muscle at ang kanyang bicep muscle. Dadaanan ko ito lahat, yung mga bones dito, mga joints, at in-stretching ko ang kanyang humerus at ang radial head. At tinaas ko ang kanyang shoulder ng pataas ng bahagya, pababa, pull up and down, pull up at push pababa ng dahan-dahan. At dito naman sa side body niya, ganon din 5 times or 10 times push and pull lang para ma-stretch ang kanyang shoulder, na-stretch ang kanyang mga ligaments, kanyang mga nerves at ang blood vessels. In-stretch ko ang kanyang scapula ng paangat ng bahagya, dahan-dahan lang at ni-relax ito at binalik na natin ang pag-push at pag-up ng kanyang scapula ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang para ma-stretch lang ang kanyang scapula. At i-counterclockwise lang natin ang kanyang dito naman ako sa kanyang flex tendon. Inikot-ikot ko lang counterclockwise at clockwise ng dahan-dahan. At dito ako sa may lower back area ni tatay. Magpo-focus muna ako dito sandali dito sa my joints, bones, at dito sa my disc at ligaments at ang mga nerves. Patuloy natin i-concentrate dito para patuloy ang blood circulate. At dito naman ako ini-stretch ko na si tatay, i-stretch ko ang kanyang buong katawan ay para madaanan ang kanyang scoliosis o mild stroke dito sa may neck and shoulder pain, back pain, joint pain, muscle pain, at lahat-lahat na madaanan natin lahat itong klase na stretching. Okay. Sarap. Sarap. Sarap.
Tumunog. Tumunog yung likod mo? Marami. Marami. Ilan? Ilan tayo? Dalawa. Tumunog daw yung likod ni tatay ha. Iba yung therapy ko tayo? Iba yung sa akin? Ha? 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 Maganda yung sa akin tayo. Kirain na ng kawamin. Hindi ganito yung therapy mo tayo? Ha? Hindi? Iba pala yung therapy ko tayo? Ha? Iba. Maganda? Maganda din tayo? Ito lang? Ngayon ka lang naka-experience sa ganito? Ha? Ha? Ngayon ka lang nakasubok na ganito? Masakit eh. Sinasagot din. Pinasakit kasi tayo, no? Sa puntong ito ay i-relax ko ang ulo ni tatay at isasama ko na rin ang facial massage. I-massage ko ng bahagya ang kanyang ulo, pati na rin ang kanyang noo dito sa may mata, dito sa may maya-maya lang ay dadaanan ko na rin ang kanyang cheek area, cheekbone, at maya-maya ang kanyang panga ay dadaanan ko na rin, pati ang kanyang tainga, kabilaan, left and right, at dito sa kanyang sentido, para ma-relax talaga at ma-refresh ng 100% si tatay.
Okay lang tayo? Ha? One, two, three. One, two. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay. Tumunog? Ha? Tumunog? Oh, yun pa. Ayun pa. Ayun pa. Ayun pa. Ang dami ah. Ilan yung tumunog? What? Ilan? What? Tay, ilan yung tumunog sa ano to ma? Sa... Ha? What? Apat daw, apat. Apat daw yung tumunog dito sa Maijo area niya. Ano, kamusta naman? Oh, ano yan? Ha? Okay? Ganda. Okay na okay. Mga kababayan ko abangan nyo kami ni tatay sa aming second session. Pangalawa tay, babalik ako ha. Okay, bye-bye. Bye. Bye.